Hello Philippines and hello world. Ay, sano? Welcome to Walmart. And today's vlog is about mukbang in Subway. We will try their sandwiches. Let's go. Hello Philippines and hello world. I'm here in the Walmart. Ketchikan. Yan ang lagi ano niya. Hello Philippines and hello So, world. nandito na tayo. Kain na po tayo together with the team. Hello Philippines and hello world. Nandun yung mga, mga video. Nandito po tayo sa Walmart. Kasama ang mga friends. Yeah. At kumakain po tayo ng Subway. Sabi ba to? Yeah. Go! Ang laki ng... Dalawa kayo niya, ang laki dalawa. ng ano. Hindi ba natin sa inyo? Nagkad, ikaw pa kimi-kimi pag kumakain ko sa tangkad. Ito po ay wheat bread with tuna, with shredded chicken, lettuce, onion, tomato, and bacon. Galing ng model mo. Galing niya. Model niya. Hello, I'm Dante. Together with the Anthony. Ito na, kakain na po tayo. Ganito po kalaki. Ano po laki? Mahilig po si Kakain na Dad. naman tayo ng lebre. Thank you for the sponsor. Thank you sa sponsor, sir. Ayun Si talaga. sir. Yeah, ay. Kumagat na siya. Sige, sumubo ka na rin. Ikaw rin. Mamaya na ako. Kay Kuya yan. Ito yung sa atin. Huwag kang ambisyosa. Expect kami ni Kuya. Okay, guys. Ito na. Okay. Isubo mo na, Dante. Isubo mo na. Subo na. Kuha muna tayong tissue. Oh, tissue. Bawal kumain si si Dante na walang tissue. Mika, i-vlog mo rin ito. Guys, may tissue sila brown sa Tanungin mo akin. yan. Ay, papicture tayo kay Sir. Okay guys, dito tayo guys. Makain na tayo. Oh my God. Ganito pala kalaki yung footlong nila. Subo-subo na. Huwag ka naman pakimi-kimi dyan. Oo Pakimi-kimi. nga. Oh my God. Kiniwa na ba yan? Oo. Ito pala si Dr. Alvin. Oh my God, ganito pala to. Tapon-tapon na, hindi kasi marunong kumain. Subo mo na, Dante. And one. Okay guys, kakain na po tayo. sumubo? Tama dila. Tissue. Oh. Siyempre, paano mo siya malalasahan kung hindi mo siya didilaan? By the way, anong pangalan ng food? Anong pangalan? Kala ko kabatas pinahulog, dila mo pala yun. Ayun. Ayun ka din. Anong pangalan? Anong pangalan ito kuya? The Champ. Build your own. Kaya nga, bagyo, ano man pangalan? Sinabi ko kanina sa bata. Build your own Subway. Okay guys. Tingnan ko lang. Kumain ko. Subo mo. Sarap. Yung parang kang nagsubo ng ano. So yummy, Fernan. Kaya kita tissue please. Subo mo nga para maano natin lahat. Itamil ko lahat. Ayan.
Please, can you get me a tissue, please? Nakita yung mga malalaking yubo. Harap ko si Busi. Wala kayong bet niyan. Alis na kayo, sir. Thank you, sir, ulit. Thank you sa sponsor. Thank you. Bye-bye. Hi, sir. Bye-bye. Thank you. Ingat po. Huwag pagkimik-kimik, sige na. Parang ano kung dalawa lumulunok. Jet, ibang laki. Tanggalin mo nga yung ano para makita yung expression ng eyes mo. Hi, Sir Mark. Kain tayo. Utang ka. Atin to. Yan na nga. Ikaw muna. Eh, meron na sila. Dalawa tayo sa spot. Ito yung ano yung straw. Hindi ko kuha pa kami. Marami tayo niyan. What the period? Marami tayo. Yan. Sarap, no? Man. Sarap ba? Yan. Yan yung mga safer dito, oh. Ito, Dr. Alvin yan. Kain na, guys. Pumunta lang yan dito sa Alaska para magbakasyon. Oh, good. Ito yung nag-sponsor sa amin, no? Ayos ka na po. Ikas kayo lagi ito ha? May asawa ka na dito. Meron isa. Akala ko wala kasi pagkasalan Itanong na sana dito kita. daw. Iba lang yung sa Pinas. Iba eh, Pinas. Akala ko wala pagkasalan sana kita. Ingat ko ya. Ingat kayo lagi. Salamat. Salamat. Ingat sa trabaho. Kaya? Nga po, ikaw din. Ganito talaga dito, per hour yung bayaran. Saan daw siya pupunta? Sa kabila daw. Baka kabilang subway. Hindi siguro baka sa kabilang mall. May mall kabila eh. Kasi ganito talaga yung trabaho dito. Per hour. Ano yung per hour nila, mga $40, $30. Kaya pa yung trabaho ko dito, expected mo na yun. Sa Canada, ganun din. Tag 4 hours lang, no? Pero ano mo? Yung 6 hours, malaki na yun. Araw-araw. Hindi isang buwan, ganun palagi. Asa ka eskwela doon? Sa Mika, Magsaysay. Magsaysay? Ayoko niyo ukraya akin. Ano? Lalaki ba ako sa akong live? Uy, ha? Nagka-live ako. Laki na ng tiyan ko. Tatlo na po. Hi guys. Dito tayo sa Walmart Ketchikan. Ayan, kumakain kami with the gang. May kasama kaming vlogger. Si Kuya Sonny. Ano ang vlog mo, Kuya? Anong channel? Anong channel mo? Somi Buffet. Sonny. Buffet. Sonny Buffet. Okay. Okay guys. Hari kami gawas. Ano yun? I-subscribe nyo siya. Sonny Buffet. Wow. Alauna na. Kain ka mo nga. Kain kami sa atin. Ayaw man ni Papa. Bye guys. Ano oras on board? Five. Sa inyo lahat? Exercise na ano eh. Exercise. Ari kami ng makon. Kay Michael lahat yan? Siya? Ba't ang dami? Five sa pasaheros,
5:30 sa guest. Sige ma, yan nalaliwat ma. 5 sa pasahero, Ay, sa... Wala tayo. Iwan tayo. Ano? 5 sa... Sa crew. sa crew, 5:30 sa guest. Naiwan tayo. Ito tayo sa Ketchikan, Alaska. Walmart. Uy, Straw niyo ni mo. Hindi, nandito yung stroke ko. Wala, nabasa ka? Okay lang, marami pa naman. Pwede naman tayo mag-ano. Profile. Ano nangyari ito? Oh my God. Yan, puta. I'm sorry. Diya ka, ma. Uy, buti na rin. Nakatayo sa ako, no? Nasa 8,000, 9,000. Minis na ako, bakit hindi ka nabasa? Joke lang. This is my sideline. Here Alam niyo is rin, don't know what. Walmart Ketchikan. My Iba dito, sideline is... iba dito yung customer yung nagmamap. Oh, this is $20 per Pag hour. ginano magkabok. Pagkikay ba? Pagkikay. Ayun ako. Saka naman yung tao. Uwi na kayo? Okay, thank you so much. Okay, guys. Kumusta kayo? Oo, ako din, damit ako bibili ngayon. It's the end of my mukbang. With me is my friend from Viagra country. Another one is from basketball country. Siri pa lang. Granja. Bye bye. Mga hungog. Pakpak mga hungog. Pakpak. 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 Dikinimin.